Magandang gabi mga kahirit, isang kaalaman po ang isa-share sa atin ng ating today's contributor, si Ate Dara, kung paano gumawa ng maha, special maha. Narito po ang ating ingredients. Isang lata ng cream corn, isang lata ng evaporated milk, isang lata ng condensed milk, light brown sugar, all-purpose cream, 2 cups ng cornstarch, at 5 cups ng tubig. Kung meron po kayong mas preferred na brand ng ingredients, pwede nyo pong gamitin yan. Okay, let's start. Isa lang po natin ang ating lutuan. Kaserola po ang gamit namin dahil wala po kaming non-stick pan or stainless na kawali. Kaya ito pong kaserolang maliit ang gamit namin. Ilagay po natin ang 3 cups ng tubig at hintayin natin kumulo. Pag kumukulo na po yung ating tubig, pwede na nating ilagay ang ating cream corn. Kapag gumulo na po ang ating tubig at cream corn, pwede na nating ilagay ang ating evaporated milk. Eto, yung part na to, pasensya na po, hindi pala naka-on ang camera, kaya hindi ko na-videohan yung paglalagay ng evaporated milk. Nakalagay na po dito yung evaporated milk natin. Haluin lang po natin mabuti pag naglalagay tayo ng ating mga ingredients. After po ng evaporated milk, ilagay po natin ang ating all-purpose cream. At haluin po ulit natin mabuti. Next po ay ang ating condensed milk.
Isunod din po natin ang ating light brown sugar. Ang nagamit po dito ay 1 1/4 cups ng light brown sugar. Nasa inyo po yun kung gusto nyo hindi masyadong matamis. Pwede nyong bawasan, pwede nyong gawing 1 cup lang. Pero itong ginamit po namin na 1 1/4 cups. Saktong-sakto lang po yung tamis niya. Haluin lamang po nating mabuti para matunaw po ang ating asukal. Pag gumukulo na po, pwede na nating ilagay ang ating cornstarch. Ito po yung ating 2 cups ng tubig na naitira kanina. Ito po ay gagamitin natin para i-dissolve ang ating cornstarch bago natin ilagay sa ating niluluto. Haluin po natin ng mabuti para matunaw po ang cornstarch. Ayan, tunaw na po ang ating cornstarch. Pwede na po natin itong ilagay sa ating niluluto. Hinaan lang po natin ang apoy para hindi po mabigla ang ating niluluto. Ayan, makikita nyo po dito na dahan-dahan pong lumalapot yung ating mixture. Yun po ay dahil sa nilagay na natin yung cornstarch. Ayan, hindi nyo na po yan pwedeng tigilan ngayon ng kahahalo. Huwag na po nating titigilan ang paghahalo dahil baka masunog po yung ilalim. So, continuous lang po ang paghahalo hanggang makuha natin yung lapot at yung thickness na hinahanap natin sa maha. Lutuin lang po natin ang ating maha ng mga 8 to 10 minutes.
May iba po na ang gusto nila ay hindi masyadong firm yung kanilang maha. Mas gusto nila yung creamy yung texture, hindi siya yung matigas na parang gulaman. So, kung gusto nyo po ay ganong texture ng maha, pwede nyong bawasan yung cooking time. Ayan, pag ganito na po yung texture ng ating maha, okay na po yan. Pwede na po nating patayin yung apoy. Pwede na po tayong maglagay sa ating mga container or mga hulmahan, mga mold. Gumamit po ako dito ng 500 ml na microwavable tubs, yung bilog. Tandaan lang po mga kahirit na once na hinangon na natin yung ating maha sa kalan, pinatay na natin yung apoy, agad po natin itong ilagay sa mga container na nais nating paglagyan dahil ito po ay mabilis mag-set. Mahihirapan po tayong maglagay sa ating mga container kung ito po ay ating hihintayin na lumamig. So, habang mainit pa po, habang bagong hango, sasalin na po natin sa ating mga container. At eto na nga mga kahirit ang ating maha. Napaka-creamy po nito at tamang-tama lang po ang kanyang tamis. Hindi po kayo mauumay. Pwedeng-pwede nyo pong lagyan ng grated cheese sa ibabaw. Or kung gusto nyo po ay latik. Kayo po ang bahala kung anong gusto nyo ilagay na toppings. Napaka-creamy po ng ating maha, mga kahirit. Kitang-kita nyo naman po. And nababalance po ng ating cheese yung tamis po ng maha. Hindi siya nakakaumay talaga. Kung gusto nyo rin pong magdagdag ng iba pang sangkap, pwedeng-pwede po. Pwedeng nyong lagyan ng langka. Mas magiging mabango po ang inyong maha at mas magiging malasa po. At eto na nga mga kahirit ang ating maha blanca. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating recipe. Kung ayaw nyo po ng sobrang firm na maha blanca, pwede nyo pong bawasan ang ating cornstarch. Pwede nyo pong gawing 1.5 cups na lang instead na 2 cups. Or pwede nyo namang dagdagan ng tubig or ng evaporated milk. Salamat sa ating magandang contributor, si Ate Dara. So, lagi lang tatandaan mga kahirit, there is no all-in-one book. Matutong magtanong, matutong mag-usisa dahil hindi lahat ay makikita o mababasa sa libro. Magandang gabi sa inyo lahat.